Magandang araw mga kamoto and welcome back to my channel. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your harder temptation. So ang topic natin ngayon ay kung ano ang dapat nating ilagay sa ating isipan kung tayo ay nasa kasalukuyang bumabiyahe. But before we start to our topic, I would like to give thanks to my subscriber dyan. Maraming salamat sa inyo guys. So guys, sana ay palagi kayong nakastay tuned sa aking channel. Palagi kayong permanent, okay? Kayong mga nanonood ko ay ang aking mga kamoto. And sa mga bago dyan, don't forget to like and subscribe to my channel. So ang ating pag-uusapan ngayon guys ay kung ano ang lagi nating isa-isip kapag tayo ay bumabiyahe. Ito ay motovice tips and ways para sa inyo mga ka-rider ko at hindi lang sa mga ka-rider ko bilang isang driver sa mga nagda-drive dyan ng mga 4 wheels gaya ko. Ito ay based on my experiences. So ako ay 15 years na naging professional driver. Bilang isang driver, marami tayong nasagupa ng mga experiences at sabi nila, you learn from your mistakes. So, ito ang mga dapat nyong tandaan, ilagay sa isipan kapag bumabiyahe o nagdadrive ng motor o kahit nagdadrive ng sasakyan. Ito ay parang din naman sa ating kaligtasan. Sais naman talaga natin na maging safe at maligtas. So dapat, ganito ang gagawin niyo. Una, mag-focus ka sa daan or maging focus sa dinadaanan mo. Minsan, kapag tayo ay bumabiyahe, minsan hindi maiwasan natin na yung isipan natin ay naglalawig. Diba? So dapat, iwasan natin na ganun ang humantong sa ating isipan. Dapat isipin natin na tayo ay nasa daan at dapat nakatutok ang ating paningin dun sa kalsada. Dahil minsan, naglalawig yung isipan mo, kumbaga nagdi-daydream ka. Lumilipad yung mga paningin mo, hindi nakatutok sa daan. So, napakadelikado nun kapag hindi ka mag-focus. Dapat guys, wag ganun. Yan ang dapat nating isaisip. Dapat lagi tayong focus sa ating dinadaanan. Okay? So, number 2, maging alerto. Okay, maging alerto kayo guys. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa daan. Always be alert. So, kailangan natin na maging energetic. O hindi lang dapat mag-focus tayo sa daan. Maging alerto din. May iba dyan, nawawala ng alertness dahil inaantok. Hindi maiwasan natin na aantukin tayo sa daan. Habang bumabiyahe, dumadalaw si Mr. Antok. So, dapat gumawa tayo ng paraan para hindi tayo antukin. Like, kikinig tayo sa mga upbeat music. Or, kung may kasama ka, kung nasa sasakyan ka, at may kinakasama ka, may katabi ka, makipag-usap ka sa kanya. Wag lang yung mga pag-usapan nyo, yung mga wala sa nakikita nyo sa kasalukuyan. So, mas mabuti mag-uusap kayo kung anong nakikita nyo sa daan. Yun ang pag-uusapan ninyo. Huwag kayong mantong sa kahit ano na mga pag-usapan ninyo dahil baka maaliw ka. Diba? Mawalan ka ng focus dyan. So, yan ang isa sa mga kailangan nating isa-isip kapag tayo ay bumabiyahe. So, pangatlo, yung alam niyo ba yung salitang anticipation? Ito ang pangatlo, yung anticipation. Huhulaan mo yung mangyayari sa unahan. Yan ang pinaka-important para sa akin, yung anticipation. Dapat kung mayroon tayong focus, mayroon tayong ikalawa yung alertness, tapos dapat maging ma-anticipate din natin, mahulaan natin kung ano ang mangyayari, posibleng mangyayari. Katulad lang ng meron kang nagdadrive ka ng motor. Nasa unahan mo, merong malaking truck. Tapos naglalawig yung isipan mo, iba yung iniisip mo, hindi ka focus, hindi ka alert. Nakita mo huminto yung truck sa unahan. Tapos, pagsilip mo sa kaliwa, wala namang kasalubong. So, di ba yung responsive ng ating katawan is nag-overtake tayo kaagad nang hindi nag-iisip. Dahil wala tayong focus, wala tayong alertness. So, yung dapat, merong anticipation. Pag may focus, may alertness,
mahula natin kung ano ang nasa unahan. So kadalasan na nadidisgrasya ay ganito, na meron palang tatawid na sasakyan, crossing pala dun, kaya huminto yung truck. Yan ang dapat isa-isip natin. Huwag kaagad na mag-overtake, huwag ganun. At saka vice versa, kung ikaw yung driver at ganun ang nangyari sa'yo, nasa crossing ka, tatawid ka sana, pinagbigyan ka ng sasakyan, nakasalubong mo sa crossing, isipin mo muna o i-anticipate mo na baka merong mag-overtake sa humihintong sasakyan. Kadalasan nag-overtake dyan mga motor, dahil yung iba wala sa isipan. Ito ang mga tips bilang isang defensive driver, dahil alam natin, gusto natin na maging safe tayo, dahil alam natin marami dyang iba na hindi defensive, nadadamay lang tayo. Kung gaano ka pa kaingat sa iyong sarili na nag-drive ng motor o sasakyan, meron talagang mga ibang driver na idadamay ka. So ito na yung mga first 3 tips ko. Actually guys, 5 lang ito. Marami pang mga ideas guys bilang isang driver. Para sa akin, itong 5 ay yung pinaka safe para sa akin. So guys, proceed tayo sa ika-4. So ika-4 is be aware of traffic rules and be aware of road signs. Dapat marunong tayong bumasa o umintindi ng mga road signs. Gaya ng yung mga road sign na intersection, mga guidelines sa daan, yung mga paliko-liko na daan, may mga road signs yan. May mga falling debris, yung sa mga nasa bukirin, yung mga landslide na nangyari dyan noon. So meron niya mga road signs. So be aware of that always. And also, respect the road signs like the yellow lines, single, the yellow, the double lines. Dapat alam niyo yan dahil napaka-importante yan bilang isang driver. But alam ko naman at before kayo naging driver, dumaan kayo sa seminar. At sa seminar, dyan nyo malalaman kung ano yung mga road signs na yan. So dapat kayong maging aware dyan. Dahil importante yan para sa safety ninyo. May iba kasi, hindi lang pinapansin yun. So, usually, nadidisgrasya o na-aksidente sila. So guys, yun, isa sa mga importante. Aware, be of the road signs. Marunong kang umintindi kung anong mga nasa mga road signs, anong mga ibig sabihin dyan. Ika-5 guys, ito ang pinaka-importante sa lahat. Meron ka ng focus, naging alerto ka na sa daan, may anticipation ka na o manghula ka sa mga pangyayari. Aware ka na sa mga road signs and respect those road signs. And lastly, the number 5, dapat manalangin ka palagi habang nagdadrive. Be a prayerful driver. Dahil yung safety natin, hindi lang sa pagiging alerto o responsive tayo, pagiging magaling na driver, hindi magiging safety yung isang maging magaling na driver. Dapat din natin na manalangin sa Diyos, manalangin tayo sa Kanya na ingingatan niya tayo palagi sa ating mga lakarin, kung saan man tayo pupunta, ihatid niya tayong ligtas. Diba? So ito guys, ito ang yung 5 paraan na dapat nating ilagay sa ating isipan para maging defensive driver tayo. So guys, maraming salamat po sa inyo. Hindi ako isang teacher. Ito ay base lang sa aking mga na-experience bilang isang professional driver. So guys, kung meron man kayong gustong ipa-discuss sa akin o meron kayong mga gustong malaman sa motor o mga motor na gusto nyong ating pag-usapan, just leave a comment below. And don't forget to read the description guys. Meron akong mga link dyan na pwede ninyong tingnan. Kung nakita ninyo yung nakaraang video ko about 5 things to prepare, tingnan nyo yun guys. Dahil importante din yun. So guys, maraming salamat po sa mga nanonood. And don't forget to subscribe to my channel. And sa mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo guys. And I hope you will stay permanent and stay tuned for more upcoming motorbikes videos, tips, and adventures. Okay? Okay, peace out guys. Maraming salamat sa inyo.